I'm wasted. My heart grows heavy. Don't taste me rushing. Keep your words naked. You got me blushing. And if forever I'll follow, you'll be my holy ground. You forever I'll follow. Tugangs, welcome to my channel. Ngayon mga Tugangs ay mayroon akong isang bisita. Kung natatandaan nyo po, noong sa aking first vlog ay na-feature ko yung aking best friend si Kina Nagire. May bisita naman ako ngayon. Dinalan ako ng pasalubong. Yan. Ngayon, ito yung business niya dito sa Naga City and gusto niyang matikman yung kanyang product. So ngayon, andito yung kaibigan ko, si Ping Aguirre. So yun ngayon, ito na si Ping. So ito yung kapatid ng best friend ko. Ngayon, andito siya para bisitahin ako mga tugang. So ito yung product niya. So Ping, introduce mo yung product sa kanila, sa mga viewers ko. Ang product namin is kami lang ang nagsusupply nito dito sa buong Metro Naga ng authentic na chicken skin. So, 99% chicken skin, 1% na harina. So, meron kaming dalawang varieties nito or variants na isa yung spicy at isa yung original flavor, which is yung paborito natin na nabibili natin sa mga street food vendors dito sa Naga. Now, we created this product just because na walang nagbebenta dito ng ganitong quantity at quality. Since street food siya, naisip namin na gawin, ilagay sa tab, lagyan ng sticker at magandang packaging para mas presentable sa mga consumer namin. So we come up with an idea na i-present namin ng mas maganda para naman more attractive sa mga customer natin dito at alam nilang malinis at masarap yung chicken skin natin. So ngayon kasi kung makikita niyo mga tugang, well presented yung niya, yung product. Nasa tab siya. So, tapos chicken skin. Ngayon, di ba mapapansin nyo mga tugangs, kung itong chicken skin, pag wala ito sa tab, pag nahanginan siya, hindi na siya magiging crispy. So, isa na to sa mga diskarte nila para maging crispy pa rin yung chicken skin nila dito sa loob nito. So, anytime, pwede mo kainin at crunchy pa rin siya. So, ito yun. So, buksan na ba natin? Sure. Yan yung spicy. Uy, ano pa nga oh? Crunchy pa nga. Guys, oh. Ano na yan? 1 week na yan na naluto. 1 week? Ngayon, matigas pa nga oh. Oh. Narinig nyo guys? Crispy pa dyan. Crispy pa rin. Sarap. Ano, ito ba yung spicy yan, no? Yes. Sakto naman, spicy. Hindi ako mahilig kay spicy, pero okay lang. Pero guys, masarap. Promise. Doon sa mga members ng YT Squad, year 2022, titikman nyo to, promise. Yeah. Sigurado, masasarapan kayo dito. How much pala to, bro? This goes for around 120 pesos sa spicy, and dun sa original flavor namin is 100 pesos lang. At 150 grams. So, ayan o. So, siguro mga tatlong tao nakakain ito. Magtutulungan na sila. Crunchy nga. Madami. Crunchy nga mga tugang. Promise. Crunchy talaga. So, kung ako, imagining ko, bibili ako dun sa mga street food vendors. Diba? Yung typical na
kawali. Pag ano yan, pag tinuhog mo na siya, may potential na hindi siya crispy pa rin. Depende sa pagkakaluto. Pero imagine nyo yung mga tugams, 1 week na pala to. 1 week na to, na linuto, pero ito, crispy pa rin. Super crispy pa. So, depende talaga yun sa nagluluto mga tugams. So, masarap. Promise, masarap to. So, invite mo ulit sila, bro. Guys, we invite you to have our product. You can purchase it online at Sir Kimpo Original or Spicy Chicken Skin. Meron kaming FB page. You can contact us at 0948-371-8580. Nice. So yun mga tugangs, hopefully magkaroon kayo ng interest sa bumili nito. Lalo na dun sa mga nasa Naga City ano. At kung nasa Manila na din, kung gusto nyo kasi 1 week na nga to, crispy pa rin. Pwede kayong makipag-communicate sa kanya dun sa Facebook page nila. Nagpapadala kami through JRS. Yan. Pero sa customer na yung shipping fee. Pero may minimum ano ba? Wala. Minimum Kung gusto nyo ng 10 tubs, you can have it. Basta sagot yung shipping fee. sa kanila na yung shipping. Pero walang minimum na, ba kung isa lang o dalawa. wala. If they want 1 tub only or more, it's up to them. Kami lang magpapadala. Pero mas maganda kasi kung bibili lang din naman kayo, minimum 10 na kasi para hindi sayang yung shipping fee. Diba? Mas maganda yun, 10. Tapos, kung pwede nyo ipamigay sa family nyo, diba? Lalo na ngayon magkakaroon ng di ba, ang uso na ngayon is online na siya, selling na. So yung food delivery, online na siya. So kung gusto niyo, hindi niyo na kailangan pumunta ng Naga City, pa-deliver na local. Yes. And watch out for our upcoming flavor. Siguro we're planning to put wasabi flavor. Wow! Yun. Wasabi. Kung itong mga tugas di ko na kaya, Dalawa kaya pala sa wasabi? flavor meron kami. So yun, may flavor siyang spicy and then yung original. So highly recommended to mga tutang. So yan. Thank you bro. Thank you sa pagbisita at maraming salamat na pinaunlakan mo ko sa pagpa-introduce dito sa ating mga viewers about dito sa product mo. Kasi isa sa mga gusto ko kasi is ito kasi Bicol made. So gusto ko kasi talaga ibida sa inyo ang mga gawang Bicol talaga. Although ito, syempre hindi to Bicol dishes pero Bicol made din. So gusto ko talagang ibida to sa inyo. So, paano mga tugang? So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Alam kong masyadong maiksi lang tong vlog na to pero hopefully nagustuhan nyo. So, don't forget to like, to share, and subscribe also to my channel, Litugang's Vlog. And hopefully, itong kaibigan ko is magkakaroon ng YouTube channel. So, soon, very soon. Syempre, kasi gusto niya naman daw talaga mag-vlog. Kaya, isa sa mga reasons niya kung bakit pumunta dito is para magtanong about sa pag-YouTube. So, very soon, makikita niya sa. So, paano guys? Thank you very much. God bless. Stay safe.